batasang pamasasakay ng presidential chopper. Pero ang final mode of arrival niya ay nakadepende pa rin sa panahon, assessment sa security and safety at desisyon ng Presidential Security at Protocol. Kung hindi ligtas ang paglipad dahil sa masamang panahon, may mga nakahandang alternative ground movement at adjusted arrival protocol. Pero ngayong araw po, ayan nga po, ay natatanaw natin na nakachopper po ang Pangulo papunta dito sa batasan kung saan gaganapin ang kanyang State of the Nation address. Yan nga dahil sa panahon ng habagat at madalas na afternoon thunderstorms sa July, normal na may weather monitoring mula sa Pag-asa at may real-time coordination ang security at protocol teams. May mga nakahandang contingencies naman ang ating Presidential Security Command sakaling imposible ang by-air transport. Kaya sa mga nakatutok po sa bahay, weather permitting ang chopper arrival. Kung hindi safe, may ground option. Ang final word, syempre, magagaling pa rin sa Presidential Security at Protocol.